Hello mga bakla! Welcome back! At syempre, andito na naman ang pinakamaganda Nag-isang dibata na nyo sila na si Jingjik At syempre, for today's video Para sa mga caregiver yan. Ito yung how to apply step-by-step -step tutorial Dito kung paano makakuha ng employer dito sa New Zealand. At syempre, bago natin simula ng video ito, love, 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 shout out muna sa 'yo James Allen, binangon ng binangonan ni O ba diba, love na love ka na nag diwata na New Zealand na si Jing Jing. Thank you so much sa iyong support, ha. Ah. Kasi bago ko gawin tong video ito, nagka-chat kami. So, ah, nakita ko yung ah, Facebook, cha Facebook channel, to na sabi ko nakita ko yung Facebook account niya habang nag-scroll ako nanonood ako ng ng mga teleserye sa Facebook so and then nakita ko yung kanyang uh, Facebook account sabi ko parang si James Allen to yung lagi nagko-comment sa ano ko do sa mga videos ko so na-confirm ko na siya ng, uh, yun, no, di ba? na nga yun o diba na inad ko talaga kaagad siya So yan mga bakla, simulan na natin ang video ito. So, sa pag-apply bilang isang caregiver dito sa New Zealand meron siyang qualification 'di ba mga bakla ganun qualification <laughs> 'di ba so yung qualification bilang isang caregiver may tinatawag na level 1, level 2, level 3 at level 4 so kailangan talaga kung ma kung mag may plano ka mag-apply at magtrabaho dito sa New Zealand kailangan meron kang level 4 at syempre sa experience, kailangan at least 2 years experience ka bilang isang caregiver. So, simulan na natin ang video ng ito step-by-step -step tutorial how to apply here in New Zealand. So, pag-open natin ng sick job and say, isearch natin yung caregiver pag search natin ng caregiver, syempre yung location kung saan natin gusto magtrabaho. So, example natin is yung Christchurch. Tapos, to sa classification, is under siya ng healthcare and medical. After nyan, click natin yung done. Then after nyan, makikita niyo doon sa SIC, 32 jobs ang lalabas dyan. So, ibig sabihin, 32 employers ang meron doon. So, search natin, for example, itong a uh, wellness partner, caregiver. So, nagano talaga siya, accredited siya ng AEWB. So, possible na nagbibigay siya ng sponsorship. So, after nyan, example natin siya. So ano nga ba meron dito sa uh, wellness partner? So makikita talaga natin dito na kung ano yung mga qualification. Full time. Tapos ano nga ba yung mga uh, qualification na hinahanap ni employer. So yan. basahin lang natin dito yung mga Uh, nandito sa nahanap nila ang qualification. So, nandito rin kumakari yung offer ni employer. So, sabi nito depending on experience and qualifications. So, what we can offer? So, ito nandito lang siya. So, 30 hours per week. So, ibig sabihin 6 days six hours per day. So, yan. Sabi niya, please submit your CV and cover letter. Tapos, so yun. Lagi sinasabi niya, meron siyang employer question. So, sagutin niyo lang doon. Copy paste niyo lang doon and then sagutan niyo. Tapos, lagi sinasabi ni, si, ni Job na be careful. Tapos, so yun. Click niyo lang yung quick apply. So, doon so sa quick apply dyan, may makikita kayo dyan na documents for this um for this application. So, i-upload nyo lang yung CV nyo and then click nyo lang dito sa may circle na yan and then uh, yung cover letter pwede rin yung uh, manual yung write a uh, cover letter or pwede rin kayo mag-upload kung meron na kayong ready na cover letter. And then, tapos, ilagay nyo lang yung continue kasi meron siyang step na 1 to 4. So, click lang natin yung continue. So, halimbawa, nakapag-submit na ako ng, nakapag-upload na ako ng CV at saka ng cover letter. So, click natin yung continue. So, which of the following statements uh, best describe your right to work in New Zealand? So, Lagi ko sinasabi, click nyo lang dito yung uh, I require sponsorship para at least alam ni employer na uh, offshore kayo na nag apply So, ibig sabihin wala kayo dito sa New Zealand, at kailangan nyo ng sponsorship. Tapos after nyan, how many years yung experience nyo as a caregiver? So, yun, lagay nyo lang doon kung halimbawa 2 uh, years, 3 years, click nyo lang dyan. O kung more than 5 years kaya, click nyo yon Tapos, makikita nyo dyan yung career history. And then, syempre may mga highlights tayo dito kagaya ng mga educational background, licenses, skills. So, i-add nyo lang doon yung mga, uh, kung meron kayo advantage talaga, napipilapan nyo talaga siya. And then, kung nakapag-alagay na kayo dyan ng mga licenses, tapos yung mga skills nyo, pasagandahan nyo lang talaga dyan sa mga, mga hinihingi ni Sigya para at least stand out kayo kay employer. Tapos, syempre, yung role nyo as a caregiver, syempre, kailangan din natin ilagay yan. And then... So yan mga bakla, kung may plano kayo na magtrabaho dito as a caregiver dito sa New Zealand Sundan nyo lang yung step-by-step -step tutorial na ginawa ko As in talagang pabonggahan na lang talaga ng CV at saka ng cover letter Para at least stand out kayo kay employer O ba diba, mga bakla, another uh, video sa idea na naman ng mga kabaklaan at syempre, dito na nagtatapos ang aking uh, napakagandang video na kagaya ko na si Jingjing Jing. So, ayan mga bakla. Uh, kung nagustuhan nyo ang video nito, please don't forget to subscribe and hit the bell button notification para updated kayo sa aking mga susunod na mga videos. At syempre, lagi ko po sinasabi, MYMP make your mama proud! Ito ang nag-iisang diwata, ang pinakamaganda at napaka-sexing sexy, -sexy <laughs> na si Jing Jing. Thank you for watching and I love you all. You. Follow me on Facebook.